or MECQ simula ngayong araw. At ang NCR ay mananatili naman po under General Community Quarantine or GCQ. Tulad po ng sinabi ko, na pagkasunduan na GCQ pa rin ng Metro Manila sa susunod na 2 linggo, bagamat kamuntik na nga pong maging MECQ at narekonsidera po ng Pangulo dahil nga po sa pangako ng mga mayor ng Metro Manila na mas papaintingin pa nila ang local lockdowns at ang T3, testing, tracing, and treatment. Ngunit kung wala nga pong pagbabago sa numero at magiging pabaya ang mga tao, posibleng bumalik po ang Metro Manila sa MECQ. Ang mga LGUs na sa NCR ay magsusumite ng mga sumusunod, no? Yung daily trend of active cases, number and percent of population, yung cases in community isolation facility, yung mga temporary treatment and monitoring facilities, versus health facility, mga hospital and iba pang mga medical centers, as against po yung mga naka-home quarantine. Magsasubmit din po sila ng percent of close contacts, percent of contacts in quarantine, number and utilization of community isolation beds, yung kanilang mga health system capacity targets and utilization, at saka yung kanilang mga special COVID teams, investigations, and results. Ang mga iba pang lugar na nasa ilalim ng GCQ ay ang Laguna, Cavite at Rizal para sa Luzon. Para naman po sa Visayas, ang mga nasa ilalim ng GCQ ay ang Lapu-Lapu City, Mandawi City, Ormoc City, Southern Leyte sa Visayas. Kasama rin po sa Cebu Province ang siyudad ng Talisay, Minglanilla at Consolacion. Now, sa Mindanao naman po, ang mga nasa ilalim po ng GCQ ay ang Zamboanga City, Agusan del Norte, Butuan City at Basilan. Now, nasa ilalim naman po ng Modified General Community Quarantine ang mga lugar na sumusunod. Dito po sa mga lugar nito, kinakailangan ipagpatuloy pa rin po ang localized lockdown at saka yung zoning containment. Patuloy pa rin pong ipatupad yung pinainting na testing, tracing at treatment, at kinakailangan i-quarantine pa rin po ang mga returning overseas Filipinos at mga OFW. No? So ang mga lugar pong ito ay sa Luzon, sa Carpo, ang Benguet at ang Baguio City. Sa Region 1, ang Ilocos Norte and Sur, La Union, Pangasinan, Dagupan City. Region 2, Cagayan, Isabela, Nueva Vizcaya. Sa Region 3, Bataan, Nueva Ecija, Bulacan, Pampanga at Angeles City. Sa Region 4A po, ang Batangas, Quezon, Lucena City. Sa Region 4B, ang Occidental Mindoro, Oriental Mindoro, Puerto Princesa City sa Palawan. At sa Region 5, Albay, Camarines Norte, Camarines Sur, Catanduanes, Masbate at Sorsogon. Sa Visayas naman po, ang mga lugar nito ay MGCQ na mayroong zoning containment strategy at strict local action. No? Region 6, Aklan, Antique, Capiz, Guimaras, Iloilo, Negros, Occidental, Bacolod at Iloilo City. Sa Region 7, ang Bohol, Cebu Province, Negros Oriental. Sa Region 8 po, ang Biliran, Leyte, Western Samar, Tacloban City. At sa Mindanao naman po, ang mga lugar na mapapasailalim sa GCQ na merong MGCQ, Modified GCQ na merong containment strategy and strict local action ay ang Zamboanga del Norte, Zamboanga del Sur at ang Zamboanga Sibugay sa Region 9 po yun. Sa Region 10, sa Bukidnon, Misamis Oriental, Cagayan de Oro City, Iligan City. Sa Region 11, Davao de Oro, Davao del Norte, Davao del Sur, Davao Occidental, Davao Oriental at Davao City. At sa Region 12 po ang North Cotabato, South Cotabato, Sultan Kudarat at Jensan City. Sa BARM po, ang Lanao del Sur at ang Maguindanao. Ang lahat ng mga iba pang probinsya na hindi po nabanggit, sila po ay nasa ilalim po ng GCQ
MGCQ, modified GCQ na modified GCQ po, no? So miski hindi rin po dapat banggitin na nga rin po natin yung MGCQ na wala na pong zonement containing strategy and strict local action ay Sakar, Abra, Apayao, Ifugao, Kalinga Mountain Province, sa Region 2, Batanes, Quirino, Santiago City, sa Region 3, Aurora, Tarlac, Zambales, Olongapo City, sa Region 4B, Marinduque, Romblon at Palawan, sa Region 5, Naga City, sa Region 7, Siquijor, sa Region 8, Eastern Samar, Northern Samar, sa Mindanao po, sa Region 10, Camiguin, Lanao del Norte, Misamis Occidental, sa Region 11, Sarangani at Cotabato City, sa Region 8, sa Caraga, Agusan del Sur, Dinagat Island, Surigao del Norte, Surigao del Sur, at sa Barm, ang Sulu at ang Tawi-Tawi. Sisiguruduhin po ng National Task Force at DILG na mapapatupad ang mahigpit na lockdown sa mga lugar na linockdown sang-ayon po dun sa localized lockdown or granular lockdown. Susiguraduhin din po nila ang mahigpit na pagpapatupad ng minimum health standards, mask, hugas ng kamay, social distancing, at intensified tracing at quarantine ng close contacts at isolation ng mga confirmed cases. Well, anyway, para muling mapasigla po ang ekonomiya sa NCR at Region 4A, ang DTI, DOLE at DOTR ay inatasan na siguraduhin ang pagtaas ng business sector capacity vis-a-vis sa available na transportasyon po. Sasabihin ko rin po na natanggap po namin ang sulat ni Vice President Leni Robredo tungkol sa COVID-19 response ng pamahalaan. Nagpapasalamat po kami sa mga rekomendasyon ni VP, bagamat sa aking sagot po ay sinabi rin po natin na karamihan po ng kanyang rekomendasyon ay pinatutupad na ng IATF. Ang mga rekomendasyon po niya ay may kinalaman sa reporting and keeping the public informed, sa budget utilization, sa transportation concerns, sa restarting the economy, edukasyon, at sa composition po ng IATF. Doon po sa composition ng IATF, napag-usapan po yan sa IATF at napagkasunduan na ang mga lokal na opisyales ay mananatiling resource persons po ng IATF. Bakit po? Sa ngayon po may 33 miyembro ang IATF. Lahat po yan, miyembro ng gabinete at hepe ng mga ahensya. Pumapalo po kami na hanggang 8 hanggang 10 oras ang pagmi-meeting. Kung isasama po mga mayor, baka 24 oras na kaming mag-meeting sa IATF. Papasalamat po kami kay Vice President sa kanyang panahon na ginugol para ipadala ang kanyang mga suhestyon. At bagamat ini-implement na nga po ang halos lahat po ng rekomendasyon niya, ay importante rin po na makipag-communicate pa rin tayo sa pangalawang Pangulo ng Bansa. Padadala po namin ang aming detalyadong sakot kay VP Leni bago po matapos ang linggong ito. Punta naman po tayo sa mga good news. Open na po ang Tarlac, Pangasinan, La Union Expressway o Tiplex segment na natapos po sa Rosario, La Union. No? Ang travel time po from Manila to Baguio ay nabawasan na. Dati po ito ay 6 hanggang 7 oras. Ngayon po 3 oras na lamang. Kapag natapos po ang quarantine at pwede nang lumabas ang lahat, siguradong akong maraming magpupuntahan po sa ating summer capital na Baguio. Isa pa pong mabuting balita, ang Clark International Airport, new passenger terminal ay 99.14% na tapos na po. At magiging operational na sa loob ng 6 na buwan. Pumunta po doon ang ating Executive Secretary kasama ang ilang mga miyembro ng gabinete para inspeksyonin ang bagong terminal sa Clark International Airport. Punta naman po tayo sa update tungkol sa COVID-19. No? Ang huling datos ng DOH, meron na po tayong 36,260 na mga aktibong kaso ng COVID. Sa bilang na ito, 90.6% po ang mild, 8.6% ang asymptomatic, 0.5% ang critical at 0.4% ang severe. Medyo bahagyang tumaas po ang severe at critical
At ang nakakwenta po sa akin ngayon, yung mga nasa ICU, karamihan po mga senior citizen. Ulitin po natin, ang mga vulnerable population, kasama po ang senior citizen, ang mga buntis, ang mga may comorbidities, at ang kabataan. Homeliners po muna tayo, manatili po tayo sa ating mga tahanan. Meron na po tayong 20,976 ang mga na-report na gumaling. Samantalang 1,640 naman po ang bilang ng reported deaths. Nakikiramay po muli kami sa mga pamilya ng mga pumanaw. Now, ito naman po ang confirmed deaths by date of death nationwide. Makikita nyo po yan sa ating infographic. Makikita nyo po na sa buwan ng Hunyo, bahagyang tumaas po ang mga deaths, pero ito po ay pababa na muli. At karamihan po ng deaths dyan sa buwan ng Hunyo ay nanggaling po sa syudad ng Cebu. Now, sa paglaban natin po, laban dito sa COVID-19, ang responsibilidad ay mapupunta na ngayon po sa mga LGU dahil meron na po tayong mga localized or granular lockdown. Sa pribadong sektor na hinihikayat natin na sila na rin po ang mag-alaga sa kanilang mga empleyado at kasama na rin po dyan yung pagtetesting sa kanila laban sa COVID-19 at sa mga mamamayan. Dahil alam na po natin, 85% may bababa ang posibilidad na tayo po ay mahahawa kung tayo po ay magsusuot ng mask. 80% bababa ang posibilidad kung tayo po ay magsusocial distancing. At siyempre, kailangan pa rin po na maghugas ng kamay at gumamit po ng mga alcohol at iba pang mga disinfectant. Ngayon, sa ating kagustuhan po na balansehin ang pananatiling malusog ng ating mga mamamayan at doon sa pagbubukas nating ekonomiya dahil kinakailangan naman magkaroon nga po ng hanap buhay na ang lahat matapos ng mahigit na 100 days of lockdown, bibigyan po natin ngayon ng mas malaking responsibilidad ang mga LGUs. Para nga po sa localized lockdown, para sa pagpapalakas ng kanilang testing, tracing, and treatment capacity. At ngayon po, kung kahapon ang kasama natin ay ang mayor ng Taguig, na si Mayor Lino Cayetano, kasama naman po natin ngayon ang mayor ng Pasig. Ang pamilya ko po at ang aking misis ay nanggaling din po sa Pasig. So, ladies and gentlemen, I would like to welcome Mayor Vico Soto, ang mayor ng Pasig. Mayor, ang tanong ko lang po, ang Metro Manila, rinekomenda po ng UP na mapasa ilalim sa MECQ dahil ito daw po ang pamamaraan para mapababa yung tinatawag na R0 o yung paghawa ng mga meron ng COVID-19. No? Ngayon po kasi nakakahawa sila ng mahigit ng isang tao at nagpapatunay na mataas pa rin ang community transmission. Pero nagkaroon po ng reconsideration ng Presidente dahil ang sabi po ni Secretary Galvez at Secretary Anyo, nangako naman po ang mga lokal na pamahalaan na mas papaintingin nila ang localized lockdowns at paintingin din ang testing, tracing at treatment. So ano pong ginagawa natin sa Pasig, no? Paano po natin ipatutupad itong bagong paghamon sa mga lokal na pamahalaan? The floor is yours, Mayor Vico Soto. Well, unang-una po sa lahat, magandang tanghali sa ating lahat, lalo na po kay Secretary Roque. Maraming salamat po sa pag-imbita sa akin. Gaya po ng nabanggit ni Secretary Roque, malaki po ang hamon sa ating mga lokal na pamahalaan. Lalo na po ngayon, mananatili po tayo sa GCQ, pero ibig po sabihin, kailangan mas maging aggressive tayo sa mga localized or pocket lockdowns. So ito po, ginagawa ng pamahalaan ng Pasig. Ayaw naman po natin na mag-lockdown ng malalaking area dahil talaga maapektuhan ng ekonomiya. At this point, alam na po natin ang kailangan natin gawin. Of course, there's no playbook for a crisis as big as this or for a pandemic, a worldwide pandemic such as COVID-19. Wala pong playbook, hindi po naranasan ito ng mga mayors before us. So we're figuring things out as we go. But thankfully, we have the national government, the private sector that is also helping
the LGUs. Team effort po talaga ang kailangan natin gawin. Again, we may not have a very accurate playbook dahil hindi pa ito nangyayari dati, but at this point, lagi rin pinapaalala sa atin ng Department of Health, more or less meron naman tayong framework na alam na natin yung mga kailangan natin gawin. Yung sinasabi lagi na test, trace, isolate. Well, hindi ko naman po mababanggit na we don't have time to mention each of the interventions that we're doing, both in terms of health interventions and also socio-economic interventions. But we're closely working with different government agencies, and I just want to focus on the third, yung testing, tracing. Siguro may mga best practices din sa ibang LGU, naririnig ko din po sa mga ibang press briefings with Secretary Roque, with si Mayor Cayetano nga yesterday, but siguro dun sa test, trace, isolate, if you will allow me, if I can focus on yung last, yung isolate, and isama ko na rin yung treatment in general, para dun sa mga probable, suspected, as well as yung mga positive cases natin. So sa Pasig, meron po, like in other LGUs as well, meron po tayong triaging, let's say tumawag sa hotline or pumunta sa health center, sa ospital, saan natin sila dadalhin. Alam po natin na mas safe kung nasa mga pasilidad ng pamahalaan yung mga positive or even yung mga suspected and probable, para hindi na sila makahawa sa komunidad. So what we did was, first we have our quarantine facilities. Para po sa mga probable and suspected, pinapasok po namin sila sa Dahlia Hotel. Dahlia, depending on kung ilan membro yung pamilya, kasi isang room, dapat isang pamilya po yun nandun. Kung medyo malaki yung mga pamilyang nakapasok, we can actually fit up to 300 people there. Yan po yung picture ng Dahlia Hotel. Ito po, probable and suspected cases lang po ang pinapasok namin dito. Ngayon naman po, para sa mga mild or asymptomatic na patients, ito po actually yung sinasabi nga ng mga eksperto, ito yung mas deadly kasi hindi nila alam na nakahawa pala sila sa mga tao at hindi alam ng mga nakahawaan nila na meron pala silang virus na kinikerry po nila. Meron naman po kaming Rizal High School. So sa ngayon, meron po kaming around 100 patients in Dahlia, and then in Rizal High School, this is our centralized quarantine facility. Right now, only 2 buildings are being used, pero nakaabang po dyan hanggang 10 building. So in theory, pag na-max out na po natin ito, hanggang 1,000 patients ang kaya namin i-house. Ang pinaka-challenge na lang po dyan, yung healthcare human resources. Yung facility mismo ay kaya pa po we have yung mga cot beds namin, meron po kami sa ngayon almost 1,000 cot beds na nakaabang. Yung health human resources po, actually ito po, aminin ko, ito yung pinaka-challenge sa pagbubukas namin ng more rooms and accommodating patients. Very quickly, i-share ko lang po yung isa naming case, it's actually a very heartwarming case. Pasigyan niyo po, taga-barangay May Bunga, nagtatrabaho sa ibang LGU, pinatest siya ng boss niya, pina-PCR swab siya ng boss niya, nag-positive. Ang ginawa po niya, hindi ko wala yata siyang cellphone at that time, naglakad po siya mula dun sa isang LGU, around 3 kilometers po, nilakad niya, papuntang Rizal High School. Kumatok po siya sa gate ng Rizal High School at nagpa-admit po siya sa centralized quarantine facility namin. And in our centralized quarantine facility, we try to make it Siyempre, alam natin, malungkot sila, uwing-uwi na rin, lalo na yung mga 2-3 weeks na nandun. Pero we try to make it yung magaan para sa kanila. May mga entertainment din kami. Sa isang picture, may pa-Zumba. Ito po yung sa slide 6 and 7 po, para dun sa nagko-control. May movie night kami para sa kanila, para malaman din ng mga ibang asymptomatic and positive na ay, okay pala dyan. Okay pala ma-centralized quarantine. Hindi pala yan parang nakakulong ako. Okay pala ma-admit dyan. Hindi man super saya. Siyempre, nalayo ka sa pamilya mo. Pero, nakaalagaan ka kapag nandun ka sa centralized quarantine facility. So, may mga pa-Zumba, may pa-bingo, movie night, etc. And then lastly, para naman po dun sa mga may sintomas na talaga, lalo na yung mga severe, yung mga kailangan ni ICU, yung mga kailangan ni intubate na. Meron po kaming
I think ito po yung pinaka-unique na ginagawa ng Pasig. Meron po kaming COVID referral facility. Of course, we know that the national government has a lot of referral facilities for COVID, but kami po as an LGU, we decided to establish our own also. Parang tulong na rin namin to sa national na pamahalaan. Kasi nung una po, kaya namin napagdesisyonan na itatag po itong COVID-19 referral facility. Dahil nung una po, dalawa po ang ospital ng Pasig, ng city. Nung una po, dinagsa yung general hospital namin ng mga COVID cases. Ang problema, nagkakaroon ng cross-contamination with COVID and non-COVID. Yung mga doktor, mahirap po yung sitwasyon nangyari. So we decided to convert our children's hospital, and I think this is one of the best decisions that we made because it really increased the capacity of our healthcare system locally here in Pasig. We converted our children's hospital into this COVID-19 referral facility. We did some changes to the structure and to the layout of the hospital, lalo na yung para sa doffing and donning ng mga healthcare workers natin. We increased the bed capacity with the help of the Department of Health that took a look at our plans. We purchased ventilators. May mga nag-donate din po ng mga ventilators, all in compliance with DOH guidelines, of course. This allowed us to, again, increase our healthcare system's capacity to take in COVID-19 patients. Sa ngayon, we have 135 beds, including the converted hallways that we have beds there now. 86 ang occupied, so may mga 49 na bakante pa. Alam natin kasi napupuno na rin, pati yung Medical City, the big hospitals in NCR, napupuno na rin. So I think this was one of the best decisions that we made in Pasig. It allowed us to treat more COVID-19 patients. It allowed us to reduce the risk of cross-contamination to non-COVID patients. And it allowed us, importantly, it allowed us to maintain the services of our general hospital. Dahil alam po natin, hindi naman po nawawala yung mga ibang sakit dahil lang may COVID-19. And overall, it allowed us to use our resources more efficiently. So ito po, yung mga ginagawa ng lokal na pamahalaan. Siguro bago po ako mag-close, paalala ko rin po lahat ng mga manonood natin, lalo na po kung may mga Pasigyan yung nanonood. Lokal na pamahalaan natin, like our national government, hindi po kami perfecto. May aminin ko po, may mga pagkukulang. We're always trying to improve. We're always trying to work harder for you. Pero gaya nung narinig ko rin, nabanggit ni Secretary Roque kanina, lahat tayo merong tungkulin. Lahat po tayo may kailangan iambag sa ating para po maibsan yung kahirapang dulot ng COVID-19. So let's continue to do our part. Magsuot tayo ng mask, maghugas ng kamay, social distancing, at sigurado pong kakayanin natin itong COVID-19 at malalagpasan po natin ito. Maraming salamat po. Muli, magandang tanghali sa ating lahat. Mayor, isa pa akong tanong, no? Oplan Kalinga, paano niyo po patutupad yung pagsusundo ng mga asymptomatic at minor cases para dalhin sa isolation centers? May alinlangan po ang ating mga kababayan na papaaresto raw sa pulis. Kayo na po magsabi, paano niyo po ipatutupad ang Oplan Kalinga sa Pasig? Dahil ito naman po yung initiative talaga ng local government units. Yes, huwag po sila mag-alala. In close cooperation with our national government, ipapatupad po ito ng Pasig. Gaya po nung nabanggit ko kanina, we try to make our centralized quarantine as lively, as comfortable for our patients, our isolation centers. Hindi po ito parang ikukulong yung mga pasyente natin. In fact, this is for their benefit. Kaya sana mag-cooperate po ang lahat at rest assured that this is for the benefit of not only the patients but for the community in general. Aaresto niyo ba ho sila sa pulis? Yan yung sinasabi po ng mga kritiko. Explain niyo po kung sinong susundo sa Pasig. Kami po ang susundo. Hindi po natin ipapa-aresto. Unless talagang pasaway na o talagang nakikita natin positive tapos umiikot, hindi talaga sumusunod, then we will take the appropriate action. Pero ang nakikita ko naman po, basta masabi sa kanila ng maayos, ma-explain po sa kanila ng maayos, ang mga mamamayan natin sumusunod naman ho eh. So basta ginagawa po natin ang pamahalaan, ginagawa ang trabaho natin,
na-explain naman po sa kanila. Sumusunod din naman po yung mga mamamayan ng Pasig. Mayor, nako, mukhang nagkamali kayo ng sabi na kayong susundo dahil ang dami na pong text message. Nagpapasundo po karamihan mga kababaihan sa inyo. Ay, So, hindi. ulitin po natin, hindi po personal. manunundo ng mga kababaihan, si Mayor Soto, yung mga meron lang pong mild at asymptomatic. At kinakamusta nga pala po kayo ng mga klase nyo sa UP Law, nangunguna na po si Pic Chungalaw. Okay, punta na tayo sa mga questions. Nanonood po siya at tawa ng tawa ngayon. Okay, first question kay Maricel Halili, TV5. Hi sir, magandang hapon po. Sir, si Senate President Tito Soto mentioned na yun daw pong fifth State of the Nation address ng Pangulong Duterte, igagawin na raw po sa batasang pambansa. Can you confirm this, sir? And if this is the case, gaano po kadami yung allowed na makapasok inside the Congress, and how will you choose the government officials that will be allowed to attend the SONA? Well, sa mulat-mula naman po, talagang ang venue po ay batasang pambansa. Ang issue lang kung dadalong personal ang presidente, ilan nga po ang makaka-attend, o kung magvi-video telecast na lang po ang ating presidente. So hindi po issue yung venue talaga, no? So sa ngayon po, wala pa po talagang detalye na naibibigay sa akin. Minaririnig akong mga figures, sinasabi daw po na limitado na parang 25 po sa House at ilang mga senador ang pa-attend din physically, dahil ngayon naman po merong physically na nag-a-attend ng mga kongresista. Pero hayaan nyo po, pag planchado na, mag-a-anunsyo po tayo dyan. At Mayor Soto, kung pwede daw ho, if you can join us, dahil baka may mga questions po ang ating miyembro ng Malacanang Press Corps. Yes, your next question, please. Sir, ibig sabihin, hindi pa po final whether the President will personally go to Congress, because that was our understanding based on the statement of Senator Soto. Wala pa pong final decision on that. Well, the venue is confirmed. It is batasan, no? Pero ang alam ko po, hindi pa po 100% sure kung physically mag-a-attend ang presidente or magbo-broadcast po from Malago to Congress. Sir, on other issue lang po, there's a proposal na gamitin yung ABS-CBN satellite for distance learning. Ano po ang posisyon ng Malacanang regarding this? Is this something that you will consider? It's a good idea, pero ito po ay didesisyonan ni Secretary Leonor Briones at ni Chairman Popoy ng Commission on Higher Education. Sir, panghuli na lamang po, kahapon po nag-anunsyo na yung ABS-CBN na sisimulan na nila yung retrenchment for some of their employees. I understand you already mentioned that they can avail some of the programs of the government. But aside from the existing programs na temporary, ano pa po yung pwede nating assistance na ibibigay sa kanila? Will there be a coordination with the Labor Department? Well, I have good news po, no? Kasi nga naitanong po sa akin to kanina sa aking interview with CNN, no? So, tinawagan ko na po si Secretary Bello. Magkakaroon po siya ng one-stop shop center para po sa NCR at para po sa ABS-CBN para makapag-apply dun po ang mga mariretrench na empleyado ng ABS-CBN. Magkakaroon din po siya ng job referral system. Baka magkaroon din po ng parang job fair, no? So lahat po yan ay kinumpirma po ni Secretary Bello. Pero siyempre po, ito ay para bigyan ng pagkakataon yung mawawalan ng trabaho sa ABS-CBN, but it will be open to everyone, hindi lang po sa ABS-CBN. Thank you, sir. Thank you, Maricel. Now, we go to Mela. Mela, wow, ikaw pala ang aming ano ngayon, ha? Sitting in for Yusek Roque. Yes, Mela. Mela. Okay, wala pa si Mela. Mela Lesmores. Ayan. So, Ayan. yes po. Okay, go ahead. Good morning, Secretary Roque. Mga tanong naman po mula sa Malacanang Press Corps. From Jopel Peleño of DWIZ, sinabi ni DTI Secretary Lopez na by July 21, mas luluwagan pa daw po ang ipinatutupad ng mga guidelines pagdating sa pagnenegosyo o kalakalan dun sa mga lugar na under GCQ at modified GCQ. Maaari ba nating sabihin, sir, na kasama na rin po sa mga mabibigyan ng pagluluwag na ito yung mga negosyong nasa ilalim ng tourism industry? At mas magiging maluwag na rin daw po ba, sir, ang pagbiyahe from MGCQ to MGCQ areas? Tama po yan. Ang MGCQ to GCQ po ay madali ng pagbiyahe dyan, no?
Kasi pareho po ang kanilang classification. At yung sa una mong tanong, ang alam ko po, talagang magkakaroon ng mas malaking pagluwag sa ilang mga industriya. Yung mga restaurants po, effective 21, po pwede na po ata ang 50% capacity. At yung mga ibang mga serbisyo nga po ay pinayagan na sa mga barbero at sa mga beauty parlors. No? So pagdating po sa turismo, ang MGCQ po ay pwede na silang 50% capacity sa turismo. No? Bagamat kanina po, pinadala na ko ng aking mga kaibigan sa Boracay na nagpapakita na bagamat bukas na po ang Boracay sa turismo, napakakaunti pa rin po na mga nagpupunta sa Boracay. So yung mga karating lugar dyan po sa Boracay, bukas na po ang Boracay up to 50%, punta naman po tayo. Kasi doon sa data na pinadala sa akin, no, parang 54 tourists pa lang ang na-record nung sa isang araw na pumasok ng Boracay. So, siyempre po, basta MGCQ to MGCQ, pwede naman po magturismo up to 50%. Opo. Now naman sir, from Rosalie Cos of UNTV, pinapayagan na po ba sa MGCQ areas ang face-to-face classes? Pakiclarify po dahil hindi malinaw sa address kagabi. Hindi pa po, pinag-aaralan pa rin po natin. May proposals po na sinumite ang Commission on Higher Education at ang DepEd. Pero ang sabi po ni Presidente, isabit mo sa amin ng written proposals at nang ma-discuss na mas mabuti yan. At meron pa naman panahon na para desisyonan. Pero meron pong proposal na limited face-to-face, hindi pa po yan mapapatupad hanggang hindi pa po na-aproba ng ating Presidente. Joyce Balancho, please. Thank you, Mela. Yes, good afternoon po, Secretary Roque. Doon lang po sa NCR, no, nabanggit po natin kagabi na actually initially dapat MECQ tayo and it was the recommendation of University of the Philippines at initially inapproved din ni Pangulong Duterte. Can you give us more details about the recommendations of the University of the Philippines at bakit din po binigyan natin ng more weight itong appeal ng local government officials when we know na kapag nag-recommend ng UP, it is always based on science and data? Okay, maraming salamat. No? Unfortunately, hindi lahat ng sinabi ng UPA na broadcast kagabi. No? At isa po sa sinabi nila, 3 po yung alternatibo na binigay nila po para sa Metro Manila. No? At kasama na nga po yung MECQ at kasama rin naman yung GCQ na mayroong mas mainting na pagpapatupad nga po ng mga rules sa General Community Quarantine. No? Now, nung una po, ang sabi kasi ng, nagtanong po ako, no? Hindi na po ito na broadcast. Mali ba yung ginawa ko na hinimok ko ang ating mga kababayan na gawin ang lahat na pwedeng gawin para hindi magkatotoo yung forecast ng UP pagdating sa numero ng COVID-19? At ang sagot po ni Professor Wright, tama po yun. Dapat palagi nating sabihan ng ating mga kababayan, gawin ang lahat ng hakbang para hindi nga po magkatotoo ang forecast. At dahil po dyan, kapag hindi nga nagkatotoo ang forecast at mas kakaunti ang kaso, siguro naman po pwede naman tayong matuwa kahit papano. Pero ngayon nga po, ang forecast ng UP hindi nagkatotoo. Dahil ang sabi nila 60 to 70, nagbago na po sila ng forecast, baka 80 at the end of July. Ibig sabihin, hindi nagkatotoo dahil mas marami pang kasong marerecord kesa dun sa initial forecast ng UP. No? Na nakakalungkot po talaga. Kaya ang rekomendasyon po ng UP, base po sa karanasan ng Cebu City na talagang matindi po yung mga kaso at matindi po yung pagkalat ng sakit, bumagal po talaga ang pagkalat ng sakit at nabawasan ang kaso nang bumalik po sila sa ECQ. At dahil nga naintindihan naman nila na kinakailangan kahit paano magbuksan ng ekonomiya, ang sabi nila, ang rekomendasyon nila ay MECQ. At nung unang nga po, sinang-ayunan ni Presidente, pero umapila po si Secretary Galvez at Secretary Anyo, sinabi nga po nila yung pangako ng mga mayor na paintingin ang localized lockdown at yung kanilang mga T3 at nagbago nga po ang isip ni Presidente. So yun po yung sinabi ng UP. No? At ang pangalawang tanong ko pa po na hindi na na-broadcast, kung tama na hikayatin natin ang mga taong bayan na gawin ang lahat para wag magkatotoong forecast, kaya ba nating hindi talaga bigyan ng katuparan yung forecast na ginagawa ng UP? At ang sagot po nila, kaya naman po natin yan, napatunayan natin sa Cebu na po pwedeng hindi maging kasing dami ang kaso ng COVID na kanilang na-forecast, no? Sa pamamagitan nga po ng, ito po, nasa harapan natin, no? Yung mga tinatawag nilang non-pharmacological interventions, no? Social distancing, pagsusuot ng mask at social distancing. So yun po yung konteksto kung bakit
tayo po ay nagpapatuloy ngayon sa GCQ. Pero malinaw po, kapag hindi natin na ipababa yung R0 na tinatawag, kasi doon sa pinakitang graph ng UP, talagang mahigit sa 1 ang R0. Mas marami pa sa isa ang nakahahawahan ng mga COVID positive dito sa Metro Manila, baka kinakailangan maghigpit matapos itong 2 linggong ito. Pero naniniwala naman tayo na nakikita nyo naman ang ginagawa sa Taguig, ang ginagawa ni Mayor Vico sa Pasig, at sa mga susunod na araw, iimbitahin pa rin natin yung iba't ibang mga mayor, may pag-asa po. So tama po na unang-una, hindi po tayo titigil, patuloy po natin papaalalahanin ang ating mga kababayan, gumawa po tayo ng hakbang na hindi magkatotoo ang forecast po ng UP. Kinakailangan labanan itong COVID-19. Opo sir, dun sa ulat sa bayan ni Pangulong Duterte, halos wala na rin po kami narinig na message from the President. Meron ba siyang very specific instructions sa members of the cabinet na hindi na rin po na-air kagabi? Well, marami naman po nabanggit ang Presidente, yung obserbasyon niya sa kanyang mga kababayan sa Cebu, kinakailangan mag-cooperate, pero ang balita naman sa kanya ng mga ng NTF, mukha naman po nakikikooperate na ang kanyang mga kababayan sa Cebu, kaya nga po napababa na yung numero, bagamat kailangan pababain pa rin yung mga namamatay sa Cebu. No? Ang iba pang mga nasabi niya ay tinanong po niya talaga, ito nga pala, tinanong niya talaga sa mga doktor at dalubhasa na naroroon sa meeting, kaya na bang buksan ang ekonomiya, bagamat tumataas ang numero? At ang naging kasagutan naman ng lahat, kasama na po ang UP dyan, ay kakayanin naman po basta ipatupad nga itong ating strategiya, localized lockdown, mas mainting na testing, tracing, and treatment. Yung mga vulnerables, kinakailangan po talagang maging homeliners. Ang mga vulnerables, tapatan na po pag lumabas kayo, kasama na kayo sa death, sa mortality data. Sigurado na po yan dahil yan ang po napatunayan natin sa Espanya, sa France, sa Italia. Talagang wala pong kalaban-laban ng mga seniors. At siyempre po, yung Holy Trinity na tinatawag, no? Hugas, mask, at iwas. Opo. Secretary, on a different topic, pardon me for asking this. You were interviewed about, and you've mentioned about the donations of the network in this time of the pandemic. In one interview, you compared what the network donated compared to other business groups, and you said in that interview that ABS-CBN could have done more. Just to be clear, sir, and for the record, sir, anong connection ng donations na ABS-CBN sa COVID-19 pandemic to the issue of the non-renewal of the franchise of the network and the President's mention of the company when he talked about dismantling the oligarchy? By mentioning this, are you saying, sir, that dahil nakukulangan ng gobyerno sa i-donate ng ABS-CBN, that's why it's one of the reasons na ipinasasara ngayon ang kumpanya? Hindi po. Linalagay ko lang yung konteksto kung bakit napatawad ni Presidente yung oligarchs na mga Ayalas at ang MVP Group of Company. Bagamat siya po ay nagbanta na ipakukulong niya ang mga Ayalas at si MVP. At hindi lang po yung banta, tinalaga na po niya ako para magsampa ng kasong kriminal. At hindi lang po yung pagtatalaga, ginawa ko na po ang kasong kriminal laban sa mga Ayalas at kay MVP. Pero ang konteksto po nyon, bakit ba siya nagpalit ng isip? At tinanong ko naman po, at siguro po ngayon sasabihin ko, magkano ba talaga ang naibigay ng MVP Group at ng Ayala Group? Ang initial po na nakalap ko, ang MVP Group po ay 6.5 billion na actual tulong. Bukod pa po ito doon sa mga buwis na binayaran nila na mas maaga at yung mga concession fee na binayaran nila ahead of time. Kung isasama po yan, mahigit kumulang, ang suma total po ay 20 billion. At ang Ayala Group naman po, maraming salamat doon sa mga pamilya mismo ng Ayala na nagbigay sa akin ng figura, hindi po bababa sa 9.5 billion ang kanilang naibigay para sa COVID response. So, yun lang po ang konteksto nun. Bakit ba talagang nahabag naman ang Presidente na bagamat tinalaga niya ako at handa na, alam po ni Presidente, handa na ang kaso. Nagawa ko na po. Bakit hindi niya tinuloy? Apo.
Ito nga po yung dahilan. Opo, Secretary. Kaya yun lang po yung aking Opo, pahabol. ilalagay na konteksto. Opo, Secretary, pahabol na lang po talaga. No? On the speech of the President, I know you mentioned in several interviews that you have no personal knowledge as to the transcript of the entire speech. Pero baka sakali lang ako, sir, by the time na you were interviewed and ngayon, baka you could have, gotten more details as to really what happened. Just for the record, sir, why are we now editing the speeches of the President when in fact, before hindi naman po natin ginagawa yon? Who gets to choose which parts of the speech will be edited out? And was it deliberate na yung portions about ABS-CBN and Rappler, they were edited out? And was there any motive at all? I'm sorry, same answer. I was not there and I cannot respond. Okay, next question please. Back to Mela Lesmoras. Yes po, sir. From Francis Wakefield of Daily Tribune. Actually, follow-up po to sa first question ni Joyce. Dahil daw po muntik na magbalik sa MECQ ang Metro Manila, does it mean that the palace admits na bigo ang gobyerno na pababain ang COVID-19 cases sa Metro Manila? At kanino po ang pagkukulang? Pag daw po ba binalik sa MECQ ang Metro Manila, paano na ang ekonomiya at kabuhayan ng mga tao? Will staff be provided again? Yan nga po yung problema natin. Kinakailangan po, ang nangyari naman sa atin, hindi naman po malala. Ang nangyari lang sa atin, naging flat yung ating case doubling rate. Naging from 7 to 9 po ang ating case doubling rate. No? 7 days to 9 days. It is at 8 point something right now. Hindi na po natin napahaba pa. Kaya nga hindi tayo makaalis-alis po ng GCQ. So hindi naman po talaga lumalala. Yan po ang katotohanan. Kung pagbabasihan natin ay ang case doubling rate, bagamat ngayon po, medyo talagang mataas yung utilization natin ng mga ICU beds. No? So, pero ang nais natin siyempre, kung kaya natin makamit ang zero transmission, bakit hindi? Well, alam na po natin ang ilang mga bagay na dapat ginawa natin na mas maaga. Itong Oplan Kalinga, dapat po siguro sa mulat-mula, pinatupad na natin na kung wala kang sariling kwarto, wala kang sariling banyo sa kwarto mo, kinakailangan magpunta ka na sa isolation center. Pero ginagawa naman po natin ngayon yan. Yung mga centralized lockdown, nakita nyo naman yung ginawa ni Mayor Cayetano, no? 300 cases sa isang building alone. Napigilan po natin yung pagkalat na matinding kalat dyan kasi at more than one R0, ibig sabihin, baka mamaya 600 ang mahahawa kaagad ng mga 300 na na-isolate, no? Sa pamamagitan ng isolated lockdown. So sa tingin ko naman po, with Oplan Kalinga, with localized lockdown, intensified T3, makikita po natin na ang case doubling rate sa Manila. Thank you. Joseph Morong, please. Sir, good afternoon. Sir, dun lang po, short lang, no? Kagabi dun sa speech sa address ni Presidente, we barely heard him. Why was he heavily edited out of the address that he wants? Well, aking celebration na hindi tayo umabot sa forecast ng UP, no? Na ang sabi naman ng mga taga-UP, tama, ganun talagang gawin natin. Hikayatin pa rin natin mga mamamayan. Pero dun sa kay Presidente kasi, internal, I think, yung ginawa niyang consultation sa mga dalubhasa. Pwede ko na bang buksan ang ekonomiya, miski ganito ang mga datos. Dapat siguro nga hindi ko sinabi, pero sinabi ko na rin, ang sagot nila ay pwede naman po. Pero he just wanted personal kumbaga advice. No? Tinanong niya, ano na ba talaga ang mga available na mga gamot? So nag-isa-isa po yung mga clinical trial. Meron siyang sinabi na po pwede ba yung ginagamit sa mga hikain, gamitin natin? Ang sagot, hindi po. Wala pong datos na nagpapakita na nakakatulong yan. Ano ba talaga yung pinakamabuting alam natin para gamutin? Ang lumabas po, ang pinakamabuti ay yung tinatawag nating, hindi po siya ventilator high flow nasal cannula. Yan pala po ang pinakamas mabuti at hindi ang ventilators. Kaya nga lang po, ito po ay manufactured in New Zealand at konti lang ang supply. No? So ang sabi niya, well, hanap tayo ng pera, bumili tayo ng pinakamaraming kaya nating bilhin na high flow nasal cannula. No? Yung mga ganyan po. So it was more of he wanted
professional opinion from experts yesterday. So siguro hindi nyo po alam, pero maraming dalubhasa rin po na naimbita kahapon. Unfortunately, nakakalimutan ko po sa sasakyan ko yung listahan na nag-attend kahapon. Alright. Sir, just dun sa initially si Presidente agreed na Metro Manila can go back to MECQ. What were his thoughts when he said na parang pwede mag-MECQ? Well, because ang sabi po ni Professor Rai, tinanong ko nga po siya, no? Nung sinabi niya na tamang ginawa ko na hinihikayat natin na wag magkatotoong forecast, sabi ko, talaga bang kaya natin na biguin yung forecast na yan? Sabi niya, kaya, nagawa na nga po yan sa Cebu. Pero isa sa recommendation nila ay bumalik nga sa MECQ at doon nga po pumasok naman yung ating kalihim Galvez at kalihim Anyo na baka naman subukan muna natin itong pangako ng mga mayor. Kasi alam nyo pa, nakalipas na linggo, nakatatlo kaming meeting sa mga mayor ng NCR. At talagang alam naman po nila na ang responsibilidad ngayon dahil nga kinakailangan buksan ng ekonomiya ay nakasalalay mas malaki sa kanila mga kamay dahil nga sa mga localized lockdown at yung pagpapainting po ng T3 kasama na yung Oplan Kalinga dahil sila naman po talaga yung susundo at maglalagay sa isolation centers ng mild at asymptomatic cases. Sir, I'm interested in the thought process of the President when he said, parang pwedeng MECQ. Why was he receptive? From his point of view, from what he told the doctors yesterday, why was he receptive to Metro Manila returning to MECQ? The promise of the Metro Manila mayors and kasi sinabi rin nila Secretary Briones at saka ni Secretary Popoy na pareho nilang naging estudyante si Professor Rai. Iba naman kasi ang karanasan ng Cebu City, iisang city lang yan. Pero sa Metro Manila, we have 15 cities and 1 municipality. So hindi po pwede na sabihin natin na palibasa na gawa ng isang syudad gaya ng Cebu City, mangyayari rin sa NCR. At nandun naman talaga yung pangako ng mga mayor na talagang aktibo nilang gagamitin ang localized granular lockdown at papaintingin nga ang T3. So yun po ang basihan kung bakit hindi na po napatupad yung MECQ sa Manila, Metro Manila. Pero yan po ay for the next 2 weeks lamang. Sir, last, yun pong kahapon, yung start ng address, na medyo putol-putol lang yung thought or yung narrative nitong SHED and ng DepEd. May mga na-mention na mga proposals, yung split yung curriculum, na yung theoretics will be first semester, laboratory second semester, and then si Secretary Galvez mentioned yung cohorting sa mga dormitories. Can you provide us more context and more data dun sa proposal ng Fed and DepEd? Because medyo putol-putol kagabi. Well, kaya po hindi talagang na-desisyonan yan. Sabi ni Presidente, gusto ko makita in writing mga proposals nyo. Ibigay nyo sa lahat ng miyembro ng IETF at pag-usapan natin. So kaya naman po hindi na siguro binroadcast in full yung mga proposals kasi wala pa naman pong desisyon. Hayaan nyo po, as soon as the formal proposals are submitted, I don't see anything wrong with sharing it with the media. No? Tingnan po natin. Thank you, Joseph. Okay, sir. Thank you for Back to Mela. Sir, from Chris Jose of Remate Online, sa ikalawang pagkakataon po ay nalagay na naman sa hot seat si Secretary Duque sa kanyang mga naging anunsyo. Una ay yung sinabi nga niyang nasa second wave na ang bansa ng COVID-19 at pangalawa ay ito lang na matagumpay na raw na na-flatten ang curve na naging bent naman. Yung mga ganitong laban bawi po na ginagawa ni Secretary Duque sa kanyang mga pahayag, basihan na po ba ito para alisin daw siya ni Pangulong Duterte sa pwesto at sinabon ba siya ni Pangulong Duterte kaya biglang binawi ang kanyang anunsyo na nagdulot na naman ng kalituhan sa publiko? Wala pong pagsabon na nangyari. At ako naman, nung matapos sa nangyari yan, tumawag ka agad sa akin si Secretary Duque. No? At sinabi nga niya na parang mali yung salitang nagamit niya. Sabi ko, kurikin lang natin. Sino ba naman sa media magsasabing hindi sila nagkakamali? No? So, kinurek lang po. Hindi naman po na-flatten, nabali. At ang ibig sabihin niya, mukha talagang kumonte ang kaso matapos tayo magkaroon ng ECQ at MECQ. Nakapareho rin ang sinabi ni Professor Rai. Okay, next question please. Trish Tirada of CNN.
Hi, Secretary. Good afternoon po. Sir, balikan ko lang po yun dun sa question ni Joyce kanina. You mentioned the partly na nilagay ko, yung dun po sa tanong niya about dun sa edited part about the oligarchs. Sinabi niyo po na nilagay ko lang yung konteksto kung bakit napatawad ni Presidente ang oligarchs. And then you mentioned about naka-ready na po yung criminal charges versus the Ayalas. And then kumbaga, itong whole thing that was just a premise kung bakit po nagbago yung isip ni Pangulong Duterte. Sir, just to clarify, ibig sabihin po ba nito, hindi pa fully napatawad ni Presidente yung mga Lopezes? Hindi naman po kasi sila kasama doon sa gustong ipakulong ni Presidente. Yung po paulit-ulit kong sinabi doon sa interview ko kay Karen Davila. Ang binalaan niya na ipakukulong Lopez, MVP. At doon nga po sa okasyon na yon, sinabi niya, ayan si Harry Roque, siya na magsasampa ng kaso. Ako naman, binigyan ako ng kooperasyon. This is the first time I'm revealing this to the public. Binigay sa akin lahat ng dokumento ng iba't ibang ahensya. Kompleto po ang dokumento ko. Nag-draft na po kami. Ready kami for filing. Pero nangyari po ang COVID. Hindi naman ibig sabihin na palibasa tumulong sila to the tune of 6.5 and 9 billion off the hook na sila. Sabi pa rin ng Presidente, kinakailangan amendahan ang water concession agreement. Kinakailangan ibalik yung dapat ibalik sa taong bayan. Ang nawala lang is yung talagang determinasyon nila ikulong sila dahil kumolekta sila ng pera, environmental fee, na wala namang water treatment facility. No? Pero yun na nga po kasi ang Presidente, nung panahon ng COVID, ang daming kinakailangan gastusin. Miski galit na galit siya nung una dito, grabe namang galante ang pagbigay. Ang MVP group, hindi pa nga due ang tax, binayaran na ahead of time. Pero yun po, ulitin ko po hindi naman ibig sabihin, excuse na sila. Dahil kailangan amendahan ang concession agreement, ibalik ang dapat na ibalik. So, Secretary, on another topic din po sa COVID natin. Sir, what's our threshold? What's the tipping point for the government that will prompt you to put Metro Manila back to stricter quarantine measures? Siyempre, tinitignan natin yung R0. Yung pagbilis pa rin ng pagkalat. Hindi po magbabago. Pero ngayon po kasi, flat. Flat tayo. Hindi tayo umaalis sa between 7 to 9. 8 point something po ang ating case doubling rate. So, kapag yung po ay bumalik sa 6, 5, 4, ay nako, balik po talaga tayo sa mas mahigpit. Pero hanggat maaari po, ang pakiusap nga natin, nasa kamay naman po natin yan. Mask, washing of hands, social distancing. Kailangan ingatan po natin ang buhay natin para tayo po ay maghanap buhay. Sir, last question po, no? Since may mga hospitals po, dumadami po yung hospitals natin na nagde-declare ng full capacity for COVID cases, pwede po ba, for example, since nagtatayo po yung mga LGUs natin ng kanila pong alternative medical facilities, pwede po ba, for example, a person who is not living in that LGU, pwede po ba siyang pumunta doon para mag-avail po ng services or makuha po yung services ng local government unit in case po na mahirapan pa po siya ma-accommodate doon sa mga ospital na pupuntahan po niya? Pwede kahit po. Hindi po siya residente doon sa LGU. Kasama po yan sa katungkulan ni Dr. Vega, no? Yusek Vega, sa kanyang One Hospital Incident Command. So, rinarationalize niya po kung nasaan ang mga bakanting kama at siya po nagre-referee kung saan dapat pumunta ang merong mga pangangailangan. Thank you. Thank you, Secretary. Trish, back to Mela, please. Yes, sir. From Argad Meres of ABS-CBN Online, her first question po ay, why did the palace omit the part of the President's speech in Holo where he criticized ABS-CBN? Same answer. I was not there. I could not answer. Her next question, sir. The anti-terror law is set to take effect this weekend. What is the palace message to critics and Filipinos in general? Let me check kung kailan talaga effectivity, ha? Kasi may isang kaso, I forget the name of the case now, bagamat meron ng online na official gazette, ang sabi ng kaso, kinakailangan printed official gazette pa rin. No? Matagal po yung printed official gazette, so we will use the or publication in 2 newspapers of general circulation. No? Pero kung
Ang initial position po ng Secretary of Justice, since it was published in two newspapers of general circulation, isa na po dyan ng Inquirer, ang 15 days na para maging epektibo ang batas, according to the Secretary of Justice, ay July 19 po. Opo, another question, sir, from Chris Jose of Remate Online. Naniniwala po si Communist Party of the Philippines founder Joe Masison na mali si Pangulong Rodrigo Duterte sa pagsasabing nawakasan na nito ang oligarkiya sa bansa dahil isaan niya ang punong ehekutibo sa mga itinuturing na oligarchs. Sinabi ni Sison na mismo ang Pangulo ang chief political representative ng oligarchy sa Pilipinas. Iginiti ni Sison na ang mga pagpapasara ng gobyerno sa ABS-CBN ay hindi nangangahulugan na natuldukan na ang oligarkiya, kundi ang pagtatapos ng isang broadcast network na pinapayagan ang kritisismo laban sa mga krimen ng rehimen ng Pangulo. Ano pong reaksyon ng palasyo rito? Wala pong komento ang palasyo sa mga salita ng terorista. Joe Masison, laos ka na. Bakit ka pa humahawak ng baril? Kayang-kaya naman ng parliamentary struggle. No comment to a terrorist. Melo Acuña of Asia Pacific, please. Good afternoon, Secretary. Sa pagbabago po ng sistema sa pagtugon sa COVID-19 patungo sa local government units, hindi po kaya magkaroon ng problema dahilan sa karamihan ng LGUs ay umaasa sa internal revenue allotment. Kung sakali po ba na magkulang ang kanilang pondo, aayuda pa rin po ba ang national government sa pamamagitan ng dagdag na alokasyon ng salapi para matugunan ng COVID-19 challenges? Melo, fortunately, ang problema natin, Metro Manila and Cebu. And of course, alam naman natin that 60% of our national economy is dependent on Metro Manila. Ibig sabihin, sapat-sapat naman ang resources ng ating mga syudad at kaisa-isang munisipyo dito sa Metro Manila. Wala pong problemang ayuda sa Metro Manila at hindi naman kinakailangan po magbigay ng ayuda sa ngayon dahil hindi naman po tayo naka-ECQ at MECQ. Opo. On another plane, Secretary, nabanggit po ni Secretary Locsin noong linggo na non-negotiable ang desisyon ng Arbitral Tribunal na pumubor sa Pilipinas tungkol sa South China Sea. Subalit, nagkaroon po ng pag-uusap sina Ginoong Wang Yi at Secretary Locsin at pinagtuunan ng pansin yung pagpapaigting at pagpatibay ng bilateral relations na bago po ba ang pananindigan ng Malacanang tungkol sa Arbitral Tribunal decision. Thank you, Secretary. Hindi po tayo nagbabago habang ako po ang tagapagsalita. We will agree to disagree on the arbitral award, but it is not the sum total of our bilateral relations with China. We will move on areas na kaya nating isulong ang ekonomiya at ang kalakalan, and we will put on hold yung mga bagay-bagay na hindi natin mapagkasunduan sa ngayon kasama yung ating territorial dispute. Hindi po nagbabago ang posisyon ni Presidente Rodrigo Roa Duterte. Thank you. Yes, back again to Mela. Thank you, Melo. Yes, sir. From Virgil Lopez of GMA News Online, the AFP said it has submitted to Malacanang the list of 10 generals who may replace AFP Chief Filimon Santos Jr. upon his retirement next month. Has the President started the vetting process or will he extend Santos' term? What are the qualities the President is looking for in the next AFP Chief? Yes, the President considers as very, very important the appointment of the Chief of Staff. Qualities: must be able to serve the Republic. Okay? Must have the competence, must have integrity, dapat hindi corrupt, and must have shown a track record to serve the Republic. Opo. Sir, another question from Virgil Lopez. At least 45 lawmakers in the U.S. urged the Philippine government to immediately repeal the Anti-Terrorism Act of 2020. An Illinois lawmaker called the law a new weapon to suppress dissent in the Philippines. May we get Pala's reaction to this po? Matagal na pong independyente ang bansang Pilipinas sa Amerika. Bagamat nung sinakop po tayo, yan po ang pinakamadugong bakbakan na nakita ng buong daigdig kung saan ang mga Amerikano talaga naman pong linabag ang tinatawag na batas na umiiral pag meron pong labanan. Pinatay po nila lahat ng nakikita nilang gumagalaw, lalong-lalo na sa mga lugar ng samar. Having said that, nasa hukuman na po yan
to the congressmen who signed it, we have a working judicial system and we can rely on our judicial system to rule on the constitutionality of the anti-terror law. Pero wag na po kayo maghimasok. Hindi na po namin kayo colonial masters. Independenteng bansa na po kami. Okay, sir. Sir, just a follow-up from Jillian Cortez of Business World. Doon nabanggit niyo na rin, sir. To be specific, does the palace think the U.S. is interfering with our country's state matters again through this call to repeal the law? Well, siguro po yan yung mga colonial-minded pa na nakalimutan na independente na tayo, no? So, hayaan na po natin yan. Basta anyway, ang matter na anti-terror law, nasa Korte Suprema na po natin yan. Hayaan po nating desisyonan ng Korte Suprema. Opo. Sir, from Sam Medinilla of Business Mirror, yung first question po niya ay natanong na kanina. Yung second naman po, nabanggit po ulit ni Secretary Duque during the pre-SONA forum yung proposal nila na pag-establish ng Philippine Center for Disease Control so the country will be ready for future diseases. Will President Duterte certify as urgent the pending bills creating PCDC once Congress resumes its regular session? Most likely po. And sir, last question from last question from Sam Medinilla. Karamihan po ng OFW are still not members of PhilHealth. Tapos President Duterte ordered PhilHealth to defer making it mandatory for OFWs to pay PhilHealth premiums. Itatanong ko lang po how the government plans to help OFWs pay for their COVID-19 testing and treatment kung ma-infect sila. Will the government allocate funding to pay for the PhilHealth premiums of OFWs? Kaya naman po ako naniniwala na magbabayad ng voluntaryo mga OFW. Hindi ka naman po mag-OFW kung wala kang Pilipina, dapat sustentuhan dito sa Pilipinas. So miski wala po sila sa Pilipinas, meron silang mga anak, kung walang anak, asawa, kung wala, may mga magulang na mangangailangan po ng libreng gamot at paggamot at ang kinabukasan po ng universal healthcare ay nakasalalay doon sa kontribusyon na binibigay natin at doon din po sa kaban ng taong bayan. So, kampante po ako, kung mapapaliwanag na mabuti ang mga OFWs, magbabayad pa rin po ng PhilHealth. Okay? Now, wala kayong tanong kay Mayor Vico. Mayor, ang dami-dami ng text messages, nagbibigay ng mga address kung saan nyo sila pwede sunduin. Ano pong mensahe nyo na gusto magpasundo sa inyo, Mayor Vico? Mayor, nawala na ata si Mayor. But anyway, maraming salamat, Mayor Vico Soto. At sa susunod nating press briefing, iba't iba pang mga mayor po ng Metro Manila ang ating i-feature para malaman naman natin ang kanilang mga hakbang na ginagawa laban dito sa COVID-19. Wala na po tayong tanong. Tapos na po ang press briefing. Sa ngalan po ni ating Presidente Rodrigo Roa Duterte, ito po ang inyong spokeshari Roque nagsasabi, Pilipinas, laban tayo sa COVID-19. Stay safe. Good afternoon to all of you.